assert the fact that if we can concur, we can reject our unilateral withdrawal. Pero sir, sabi ni Senator Pimentel, parang dun sa agreement, pwede naman si Presidente lang wala ng concurrence ng Senate pagka mag-abrogate. Kapag mag-abrogate, pwede yung sabihin ko doon, pero may kwan yan within 180 days Process pa. Pero you have to submit in writing na in-abrogate mo. Pero at this time, ang dami natin problema. Sa kanila, sinasagasaan yung mga bangka natin, iniiwanan, hindi nare-respeto yung mga sundalo natin lumilipad doon, pinapalis. Hindi naman ba? Dapat i-abrogate, lalong mamagaya mga problema yan. So, again, i-assert na dapat kasama kayo sa decision pag i-abrogate. That's my position. For this, particularly this one, because it involves national sovereignty issues later on, territorial issues, na dapat kasama ang Senado sa kung sa Constitution, sinasabi kailangan kasama ang Senado. Dapat pag i-abrogate mo, dapat